Sundutan kami, sundutan kami, sabay-sabay, hanggang ating gabi. Sige! Kung ako'y mag-aasawa, Ala, nagmayak mo dati, ang Uncle. pipiliin ko, Uncle, pakita man. ang pipiliin ko, Ala, sana ko. anak ng Uncle, ala, bumbero. ala, Bomba maliban. siya, bomba ako. Patingaw, bomba. Abay, darmas na, darmas na. Bombahan kami hanggang ating gabi. Yeah! Sige, mana! Nagitanan. Oh! Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng marino. Sisid siya, sisid ako. Sisira kami. Uncle, kapahanap ka naman, sir. Sisirang kami hanggang ating gabi. Ha? Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, Ano? ang pipiliin ko, Ano? anak ng magsasaka. Oh. Araro siya, araro ako. Oh, arano? Arano? Araruhan kami. Anay ko. Araruhan kami hanggang ating gabi. Okay, kayo muna sing. Hey, hey, hey! Ala, Hey, hey, makapailaw ka karuda. Sige! Okay, here we go! Ni mami, saan mabanbanog na Oh. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Aha. Sige, subukan mo. Subukan mo. Baka may mapala, walang mawawala. Kapag nadyajaga, kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Mamaya, tira! 1, 2, 3, 4. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Antay. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bago para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? One more time. Sumakay ka na lang, kung trip mo rin ito, katuwaan lang. Sige, subukan mo, dire-diretso lang. Sige, itudo mo, ipakita mo na kayang-kaya mo. Okay, sabay-sabay! 1, 2, 3, 4. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami ba to para magpatalo? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Tayo'y mag-otyo-otyo, Ala, otyo-otyo, antay lang ang basta. otyo-otyo, otyo-otyo na, mag-otyo-otyo, Ano daw, chuchu otyo-otyo, na? Basta daw, chuchu na. mag-otyo-otyo na. Here we go! Pagmulat ng mata, pag-iising sa umaga, iunat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok ka, lumundag-lundag ka. Aha! Kung wala pa rin, huwag mo lang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tulog at bagong step na nakakagising. Nakatubay-tuda na kayo. Ha? 1 plus 1 equals 2. Ay, ikaw. 2 plus 2, lato-lato. 4 plus 4 equals 8. Here we go! Doblihin ang git. Tayo'y mag-otyo-otyo. Hey! Otyo-otyo. Sige! Otyo-otyo. Otyo-otyo na. Mag-otyo-otyo. Ocho? Otyo-otyo. Ocho, ocho. Mag-otyo-otyo na. Tayo'y mag-otyo-otyo. Otyo-otyo. Basta ka mamay. Otyo-otyo. Otyo-otyo na. Mag-otyo-otyo. Antay, baltakan. Otyo-otyo. Mag-otyo-otyo na. Tayo'y mag-otyo-otyo. Otyo. Otyo-otyo. Abay, di mo lang tanong. Otyo-otyo na. Mag-otyo-otyo. Ocho, ocho. Otyo-otyo. Ocho, ocho. Mag
8, partako mamay. 8, partako mamay. Ala. 8 na. Pag 8. 8. Pag 8 na. 8 na. 8 na. Yan, once again. Okay, may sa mga palakpak guys. Okay, thank you so much po. Antay. Ayos. Nagbayatan. Antay, Puri na lang may, naglingkod antay. tayo. Magtugaw ka muna there. Are you asthmatic? Kaya na pa data. Alakas na nabasapay tayo. Silang kung ito ito. Ayan, Okay. Thank you so much po, dagiti naki-join. Dagiti naki-join. Kaya na, thank you so much, Apo Ata. Tata kami na nakakita man ang tiya. Nagmina tayo nga makisala pa'y kada kami pa'y. Ayan, so thank you so much po. Nagrigat at birok ti kwarta Apo nga talaga. Okay, may